Sige po, i-ano nyo po. Try nyo ipaano. Matagal na po. Close open, close open. Matagal na po ito. Close open mo. Ano niya po? Gano'n niya po? Oo. Ito papatry ko namin kung saan. Meron lang hindi kasi mamaya, parang bulog na siya sa glaucoma niyo. Pwede na matulungan niyo ng Pwede po, dahil may mga nag-testimony na po dito na ano. pero nakakaano pa siya. Kakaninag. Pero yung mata niya, parang tayo lang din. Tagal na. Magaling din lang. Hindi na nila may balik kasi naglalak yung... Naglalak. Nakayon na. Nagaganyan na siya, pero ngayong oras na to, gumano na naman siya. Nagaganyan na. Nagaganyan naman siya talaga. Kasi nga, yung nga nag-ano na yung mga ugat niya. Eh ngayon, nagpapatawa yung daliri ni Mother eh. Bumaluktot na naman, ayaw na naman. Ayaw naman bumalik. Oo, sobrang sakit na. Kaya pag gumaganyan, Yan po si Daniel. Kung ano nangyari nung bumalik sila. Bigyan mo bukas. Nung linalagyan ko na siya ng yung ano ng dugo yan eh. gano'n naman. Sige daw po. Ano yun? Gano'n naman. Naiiwan na ba siya? Pero malakas na. Sige po. Sige po uli. Oh, di ba? Ang bilis. Niloloko tayo. Hindi talaga, matigas po talaga siya kanina.